Hello guys. So magandang araw sa inyong lahat. Hello. So on today's video, share ko sa inyo paano gamitin yung smartphone ninyo as webcam. So you can use your smartphone as webcam. So you can place it on your PC. If ever you don't have a webcam, gusto mo yung linaw ng camera ng phone mo, magamit mo sa PC mo kagaya nito na ipapanood nyo ngayon dito, ay ito ang isa sa magandang option na gawin ninyo. So this only works for Android as of now, and I haven't tried on Apple kasi Android yung gamit kong cellphone. So without further ado, let's start. Okay guys, so unang step natin gagawin ay punta tayo sa cellphone natin, syempre. Okay, so once we are here sa cellphone natin, download natin yung application. Ito ang pangalan ng application, Droidcam Wireless Webcam. Install nyo lang siya, and then set aside muna natin siya. Buksan natin siya mamaya. And then okay, let's go to our PC. Sunod natin i-download ay yung client para dito sa application, para mag-connect siya. Just click this. Ito yung website niya sa dev47apps.com, and okay, andito yung link. Click nyo lang yung link. Since download ko na siya, ano na, pwede natin i-download. Okay, open natin. Extract natin. Once we extracted that, open natin. And then install natin. As usual, run as administrator. Next, I agree. Install whenever you want to put it. Always trust natin. And wait. Hintayin lang natin siya matapos, guys. Okay guys, habang hinihintay natin mag-install, as you can see, makikita niyo yung video ko dito sa PC. Ang nakakonect nga pala dito ay yung cellphone ko ngayon. So regarding about on how to connect your phone sa PC nyo, kagaya nito, siguro gagawin ko siya ng separate video na i-explain sa inyo ng mas simple kung paano ko ito ginawa. Yan, so yan. Okay, once it is done, click finish. At susubukan na natin yung ating application.
Click natin yung Droidcam client. And then, let's go to our application. Dito sa, wait lang, sa cellphone natin, punta tayo sa application. Droidcam. Click natin yung Droidcam. And then, connect natin over USB. Start natin. Okay guys, so as you can see, okay, pwede natin siguro exit to. As you can see, ito na yung ating camera using our phone. Connected na siya via USB. You can also connect it using Wi-Fi. Just enter the IP address na ibibigay ng application sa Android phone mo. 192.168.1.5 168.1.5 and then click start. Sorry. So I think kailangan alisin ko siya sa pagkakakonect sa USB. So as of now, hindi ko muna siya gagawin. Gamitin na natin sa USB para mas convenient. And then may mga option tayo dito. Harap na. Medyo maiksi yung wire natin. Okay. Yun guys. Gumagana na yung phone natin. So it's either you can use it via Wi-Fi or via USB. It's up to you. Kung ano yung convenient kayo. One good thing about this is may mga iba pa siyang option dito like AF autofocus or something like this. Kailangan nyo lang, grayed out nga lang siya, kailangan nyo bilhin yung pro version ng application. Siguro may mga crack nito pero mas maganda kung bibilin nyo kasi hindi madali gumawa ng apps, diba, sa mga developers. Okay guys, so ganun lang siya kasimple guys. Madaling-madali nyo lang itong gagawin. Kung may natutunan tayo sa video na to, please like and share and subscribe para marami pa tayong video na susunod na may upload. Thanks guys.